Tamo sinulong na ako. Yan lang ang lakad nyo, Nay, ha? Diyan na kayo, hirap na kayo maglakad, ha? Sige. Pangalan nyo po? Conchita. Conchita. Katakutan. Nakakatakot naman kasi yung apelido niya, Nay. Kaya natataranta tuloy ako. Kasi katakutan kasi ang apelido niya. Inom ng tubig, Nay. Busing ko. Kalahati lang, Nay. Oh, relax lang, Nay. Relax. Tayo. Upo. Inom ulit. Sige, pusin niyo, Nay. Tapos, tayo mo lang, saglit. Tayo. Lakad. Oh, anong pakiramdam? Ulit. Kanina, meron pa kuha tayo, ginawa ng pinta, naglalakad, hindi pa kita sinasala. Tayo ulit, sabi mo in Jesus name. Sipa mo yung mga paa mo. Oh, mabigat magang. Magang? Sigurado? Pera mo na. Palangalong biro, lakad ka doon ulit, Nay. Titingnan ko yung lakad mo kasi kanina ako kumuha ng camera mo eh. Diretso na? Sige. Harap dito, balik dito, Nay. Maayos na lakad mo? Talon. Oh, mabigat magang. Di ba kanina takot ka tumalon, di ba? Ulitin mo, Nay. Di ba sabi sa'yo huwag ka matakot? Abang nakainom ka ng tubig ng healing water, tatalab yan. Anong pakiramdam? Oh, galaw mo yung mga balikat mo. Pati leg mo. Anong pakiramdam? Walang sakit. Magaang. Salamat sa Diyos. Opo, Nay. Basbasa na lang kita. Salamat po, ha? Nawala rin sakit nyo sa paa? Talaga? Baka natatakot lang kayo. Promise mo sa Panginoon. Tingin kayo sa akin, diretso. Totoo, Nay, nawala sakit nyo? Maraming salamat po. Ilang buwan nyo na sakit yan? Yung patay, huwag mo intindihin yun. Asawa nyo po yun. Namimiss niya lang kayo. Oo. Pero hindi ko siya pwedeng pakialaman. Hindi rin siya pwedeng pumasok kasi galing siya sa langit. Ang nakakapasok sa langit sa katawan ng tao, yung nanggagambala at yung mga body spirit lang yon. Kung maaari lang itong patay, hindi nakakit sa langit na nangangailangan ng tulong ng dasal niya. Dasal nyo pala. Ipagdasal natin siya. Ibig sabihin. Kaso, nakita ko yung liwanag kaya hindi siya pwede kausapin. Huwag mo siya intindihin kasi mahal ka niya. Yun lang. Ipagdasal mo lang siya, nagabayan kayo. Ha? Importante, gumaling na yung tuhod mo. O, sige. Relax ko lang. Ano masasabi niyo, Nay? Thank you, Lord. Thank you. O, sige, tayo na kayo. Next naman. Salamat po, Nay, ha? Salamat po, Lord. Matagal niyo na sakit ba yan, Nay? Masakit yung pa. Ilang taon na, Nay? Mga buwan na ba? Hindi, taon na yan. Taon na? Hindi, itong pa niya. Okay na po, Nay. Magaling na. Wala na sakit, Nay? Hindi mo na. Hindi niyo na gagalaw yan. Hindi. Ngayon, nagagalaw niyo na. Oo, matalim eh. Oh, di ba? Sabi sa'yo, salamat sa Panginoon Kristo. Salamat sa Salamat po, Nay. God bless all. Thank you, thank you.